mga boss, nandito tayo ngayon sa Tromsø, Norway, and bukas pupunta kami ng Alta, Norway, and magkikita na naman kami ng si Ate Emilia, yung na-meet namin sa Alta last cruise. Ayun. So ngayon magala kami ngayon kasama yung kasamahan ko. Ano yan? Ayan. Tapos may bagong nga pala kaming kasama mga boss. Papakilala ko sila sa inyo. Tapunan ng cellphone mga boss, oh. Tininan ko. Wala naman laman. Pupulutin ko sana eh. Alam mo naman. May free taste dito na reindeer at saka moose. Tikman natin yung moose. Ang ganda. Sarap mga boss. Parang ano lang din. 200. T-shirt. Kasi yung 59, $8 na. So, mga $30. Sarap mga boss. Parang ano lang. Parang chorizo. Yung lasa pang ganun. Yeah. Ganda yung view dun mga boss. Oh. Tapos yung bridge. Kaya lang malayo. Hindi namin kaya doon papuntang dun. Tapos dito yung pick up place namin sa Scandic Hotel. Yung katapat niyan, yung Radisson Blu Hotel. Kung saan ako nagtatrabaho dati. Hindi yan sa Cebu na Radisson Blu. Tapos ngayon, nagsisnow na ngayon. Mas makapal na nga yung snow. Anong negative tayo ngayon? Negative 7 na yung temperatura ngayon. Kaya, negative 8 na. Iwan ko lang bukas sa Malta mga boss kung anong temperatura bukas. Kaya magpapatuloy ko na lang tong vlog na to hanggang tomorrow, hanggang bukas. Kaya see you in Alta. Ang cool mga boss, oh. Sushi. Ayan. Sa Japan ko lang to nakikita eh. Pero hindi pa ako napunta ng Japan sa videos kumbaga. Tapos yan yung mga presyo nila. Tapos nasa mga 44 kroner. Mahal na yan para sa akin. Kaya ayun, oh. Anong tawag dito? Yan. Dito yan. Ayun. Ang dami ah. Masarap ata yan. Tekwatin na kaya natin yan, oh. Free taste na yan. Free taste. Good morning mga boss. Nandito tayo ngayon sa Alta, Norway. And actually kanina pa kami dito dumating. Nagpapalipas lang kami ng oras dun sa Amphi Mall. Kasi hinintay namin si Ate Emilia na mag-message. Pupunta nga pa lang kami ngayon sa bahay ni Ate. Babalik kami dun. Kung nakita nyo na yung previous vlog ko, pumunta na kami dun dati. Babalik lang kami ngayon kasi pinabalik kami. Saka enjoy lang namin yung weather. Kulit nga doon, no? Yun. And so ngayon mas makapal yung snow ngayon, negative 4 degrees Celsius yung yung temperatura. Ayan. So sana hindi kami mawala papunta ng bahay kasi medyo covered na ng snow yung mga daanan. Ang cool mga boss, oh. Arctic machine. Ayan. Nice. Wow, grabe. Kulit. Nice. Nakita ko na. Ayun, nauna yung mga kasama ko. Dito ata yung yung medyo mahirapan lang kami ngayon mga boss kasi yung daanan covered na kasi ng snow eh. Medyo hindi na namin maalala yung dinaanan namin dati. Pero ito yun eh. Tapos ito yung mga yellow na bahay. Ayun ata yung bahay na ate. Nakatanong natin yun. Sa kanya to.
Oh, ano na? Uy, sapatos mo. Ano na? Dito sa silong, brad. Lagyan nyo lang dyan sa gilid. Oh. Pakisara ng pintuan namin. Ito ating andal kung pinipindot. Oh, lagyan mo lang yun dyan eh. Wi-Fi. Oh, may wifi. Pasok kayo. Kiron. Ayan po siya, nag-bake pa sila ni ate ng cake para sa amin. Ganda. Tsaka may mga chocolates pa. Kaya kain muna tayo. Grab the chance. Haha. Kulit mga boss, oh. Nilagay dito ni Ate Emilia para lumamig yung wine tsaka yung cake niya para mag-frozen. Diba? Instant freezer. Kulit. Ngayon makapal yung snow. Sara na natin. Yung famous na Norwegian chocolates, dime, tsaka caramel yung flavor. Ito yung chocolate, ito yung caramel. Masarap siya sa Toblerone. Sabi ko nga sa kanya kung ngayon magtabi ka ng extra. Saka mas mura daw dito, yung chocolates. Makabili ka ng ulam na Malakasan naman yung snow. Yan. Kaya balot na nabalot, cover na yun, no? Yung labas. yung sinigang na timilya. Ang laki ng mga snow. Ewan ko lang kung nakikita nyo dyan sa, sa video, pero dito kasi personal, ang laki, parang mga, buds, cotton balls. Ayan. Ito yung ginawa ni Ate Emilia, mga boss. Kakainin namin mamaya.